Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. At ngayong araw na to, gusto ko palang pasalamatan yung mga patuloy na nagsusubscribe sa aking channel, yung mga nagko-comments, at kung bago ka pa sa YouTube ko, please do not forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button below para ma-follow mo yung mga susunod kong mga videos. So for today's vlog, nandito ako ngayon sa bahay. So hindi ako lumabas kasi medyo maulan. And kung nakikita nyo sa likod ko, ito yung kusina namin. And nagluluto ako ng exotic food na kung tawagin is buko dito sa Bicol. So yung exotic food na ito, kinuha ko siya actually yesterday. So kung makikita nyo guys, ito siya, yung shell niya bilugan. And yung part niya dito medyo malaway-laway, so sticky siya. So pero yung iba, yung misconception dito ng iba, sabi nila kuhol daw to, pero hindi po ito kuhol. Ang tawag po namin dito buko. I don't know yung other terminologies dito sa ibang lugar, pero ito isa sa pinakamasarap na niluluto dito sa Bicol. For additional trivia guys, itong buko na ito na hawak ko, yung iba kinukuha talaga to kasi sabi nila meron daw tong gamot na maaaring makalunas sa mga may sakit na hika. So yung mga hikain, mga hinihika, may problema sa paghinga, sa baga. So ito yung isa sa mga gamot. So ito, paano ba natin siya lulutuin? So ito, papakuluan ko muna siya kasi para matanggal yung shell niya, kailangan natin siyang i-remove doon sa shell. And then after natin siyang pakuluan, tanggalin natin yung laman and then huhugasan natin ulit. Yun. And then kapag nahugasan na natin siya, pwede na natin siyang i-chop kung anong gusto nating laki. At pwede na natin siyang lagyan ng seasonings para maluto na siya. So yun guys, abangan nyo na lang kung ano yung maluluto ko dito sa buko na to. And hope you like it guys, kasi sana one day sa mga nanonood, patikman nyo rin kung gaano to kasarap. So yun, lutuin ko na siya and please watch the full video. Tadaan! So yan, kumukulo na siya. And makikita nyo naman yung mga laway-laway niya, lumulutang. So yan, so kailangan natin alisin yung mga laway niyan para hindi tayo malawayan. Sweet taste! Pag natanggal na siya, ibig sabihin sumuko na siya. Tanggal na siya. Pare ko sa gitna. So pwede na siyang kainin. Oh no! Joke lang. Pwede na siyang kainin. Joke lang. So ito, tatanggalin natin yung bituka niya, yung nasa ilalim. Kasi hindi naman yung kinakain. Ang kinakain lang dyan yung laman-laman. Aray, kainit. So ayan guys, ito na. Actually meron tayong dalawang lulutuin today out of the snails na nakuha natin. So una, ito yung nahiwa na mga
suso. So yun na, ito na yung finished product ng nalaga natin. So nakat na siya. So ang gagawin natin sa kanya, ang luto natin is ginataan. So sa ginataan meron tayong coconut milk. And syempre meron tayong siling haba. And then para matanggal yung langsa, kung minsan kasi nalalansahan tayo, di ba? So kailangan natin ng luya. And then bawang sibuyas. So yun yung kailangan natin. Syempre lalagyan natin siya ng asin. Ito yung pangalawang ulam. Iba yung cut niya compared dito kasi ito pang ginataan. So marinated na siya ng toyo, kalamansi, paminta, and syempre yung oyster sauce para mas malasa siya. So lulutuin na natin siya, guys. Ayan na, guys, kain na tayo. So makakadaming rice siguro ako ngayon kasi sarap ng ulam. So titikman ko muna yung narito kasi tingin ko ito yung mas masarap. Ayan, guys, sarap. Parang ano siya, Bicol Express. Masarap talaga siya. Pero kung iisipin mo ganito siya, no? Dati kasi nung bata pa kami. Uy, binabili, mamaya na yan. And guys, feeling ko kailangan ko ng katulong kasi dami pa ng kanin, no? Pero kung gutom na gutom ako, kaya ko itong ubusin lahat. Masarap talaga siya. Thank you pala sa mga nanonood sa akin. Gusto ko lang palang i-shoutout yung mga nagko-comment sa akin. Una-una si Kuya Bongski. Thank you so much sa pagtulong sa akin sa YouTube. And pangalawa si Mac Castro, yung mga top na nagko-comment sa vlog ko. And then Michael Morales. So yun, maraming salamat po sa mga, hindi ko naman mababanggit yung iba. So thank you so much sa mga nagko-comment sa akin. So yun. And kung bago ka pa lang sa YouTube ko, please do not forget to subscribe my channel. And click the bell button para makita niyo yung mga susunod. So yun guys, thank you so much. Bye!